sorry, it's DJ. Magandang araw mga bata! Ako po si Teacher Connie. Hatid ko sa inyo ang bagong kaalaman, bagong kasaysayan sa Araling Panlipunan. Handa na ba kayo? Ang iyong sagot ay, aba, syempre! Kaya, tara na! Ang kasanayan sa pagkatuto ay nasusuri ang kaugnayan ng pakikipaglaban ng mga Pilipino sa pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino. Tingnan at suriin ang mga larawan. Ano-ano ang mga nakita mo sa larawan? Bakit kaya nakipaglaban ang mga sinaunang Pilipino sa mga mananakop na Espanyol? Naging matagumpay kaya sila sa ginawang pag-aalsa? Sa sanayang papel na ito, ay nasusuri mo ang kaugnayan ng pakikipaglaban ng mga sinaunang Pilipino sa pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino sa panahon ng mananakop na mga Espanyol. Ano ang kahulugan ng nasyonalismo? Tumpak! Ang nasyonalismo ay isang ideolohiyang politikal na lumaganap sa bansang England noong ika-18 siglo na kung saan ang pagkakakilalan ng isang tao ay kanyang ibinabatay o ibinabahagi sa bansang pinagmulan o sinilangan. Ito ay ipinamalas ng mga sinaunang Pilipino sa panahon ng pananakop ng kolonyalismong Espanyol na kung saan buong tapang nilang nilabanan ang mga mananakop na Espanyol sa kabila ng kanilang kakulangan sa armas at kasanayan. Ang mga di makatarungang pagbabagong ipinatupad ng mga Espanyol sa Pilipinas ay siyang nagtulak sa mga sinaunang Pilipino upang mag-alsa at magsagawa ng pakikipaglaban sa banyagang Espanyol. Dahil dito, tinutulan ng mga makabagong Pilipino ang mga maling pamamalakad at pagmamalabis sa kapangyarihan ng mga pinunong Espanyol. Ang mga mapang-abusong patakaran at mga kaganapan sa loob ng bansa ay nagpaigting sa kamalayan ng mga Pilipino na kumawala sa kapangyarihan ng Espanya at magsagawa ng mga pag-aalsa at pakikipaglaban. Ang ipinamalas na kagitingan sa pakikipaglaban ng mga Pilipino ay nagpamalas ng matinding pagmamahal sa bayan. Ang pagnanais na muling maibalik ang nawalang kalayaan laban sa mga mananakop na Espanyol at muling mamuhay ng mapayapa at may dangal, maging kapalit man ito ng kanilang sariling mga buhay, ay sadyang di matatawaran. Sagutan ang mga pamprosesong tanong sa iyong sagutang papel. Ito ang ilan sa mga kaugnayan ng pakikipaglaban sa pag-usbong ng nasyonalismo. Una, pag-aalsa ni Lacandula noong 1574. Si Lacandula ang huling hari ng Maynila. Hindi pagtupad sa ipinangako sa kanila ni Gobernador General Miguel Lopez de Legazpi na malibre sa pagbabayad ng buwis at polo ang mga kaanak ni Lacandula. Tinanggal ang mga pribilehiyong ito nang palitan si Legazpi ni Gobernador General Guido Lavizares sa Pilipinas. Ikalawa, pag-aalsa ng mga Igorot noong 1601. Ang mga katutubong Pilipinong naninirahan sa kabundukan ng Cordillera ay ang mga Igorot. Pagtutol sa mga pagbibinyag sa mga Igorot ng Hilagang Luzon sa Kristyanismo, alinsunod sa utos ni Gobernador General Francisco de Tello de Guzman. Hindi nagtagumpay ang mga Espanyol na ipasailalim ang mga Igorot. Ikatlo, pag-aalsa ni Bancao noong 1621.
Pinamunuan ni Datu Bancao ng Carigara na lumaban sa Simbahang Katolika ng Leyte. Katuwang ang babaylan na si Pagali na gumagamit umano ng mahika ay nagtayo ng mga dambana para sa mga anito at hinikayat ang mga kababayan na sumapi sa kanila at makilahok sa pag-aalsa. Nasupil ang kanilang rebelyon at pinugutan ng ulo si Bancao. Ika-apat, pag-aalsa ni Sumuroy noong 1649 hanggang 1650. Taong 1649, nang ipag-utos ng mga Espanyol na magpadala ng mga pulista na taga-Samar sa Cavite upang gumawa ng mga barko, ngunit ito ay tinutulan ng mga taga-Samar. Sa pamuno ni Juan Ponce Sumuroy, lumaban sila sa mga Espanyol. Sinunog nila ang mga simbahan at namundok bilang mga rebelde. Ano ang epekto ng kolonyalismong Espanyol sa pagkabansa at pagkakakilala ng mga Filipino? Magaling! Nagsilbing hamon sa pagising ng nasyonalismo ng mga katutubo. Nagpatuloy ang pundasyon ng sinaunang kalinangan at nabuksan ang kaisipan, ang pagtanggol sa kalayaan at buhay. Ngayon, sagutan ninyo ang pagsasanay 1. Panuto? Suriing mabuti ang mga pahayag sa ibaba. Isulat ang PNP kung ang bawat pahayag o pangyayari ay totoong nagbigay daan sa pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino sa panahon ng kolonyalismong Espanyol at HPNP naman kung hindi pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino. Isulat ang iyong sagot sa papel. Narito ang mga sagot sa pagsasanay 1. Kung tama ang inyong mga sagot, bigyan niyo ang inyong sarili ng wow galing clap. Wow, galing. Wow, galing. Wow. Para sa pagsasanay 2, isulat sa isang pirasong papel kung ano ang ninanais ng mga sinaunang bayaning Pilipino sa mga sumusunod na pag-aalsa. Narito ang mga kasagutan. Una, may pagpatuloy ang ipinangako ng mga Espanyol na hindi pagpapabayari ng buwis at sa pilitang pagpapatrabaho sa mga kaanag ni Lacandula. Pangalawa, mapanatili ang kanilang karapatan at kalayaan sa kanilang paniniwala. Kung tama o related sa naibigay na sagot, okay pa rin yan. Kung tama ang inyong sagot, bigyan niyo ang iyong sarili ng Yahoo Club. Ready? 1, 2, 3, Yahoo! Para sa pagsasanay, 3, panuto. Suriin at isulat ang salitang nasyonalismo kung ang bawat sitwasyon o gawain ay nagpapakita ng nasyonalismo o pagmamahal sa bansa at di-nasyonalismo naman kung hindi. Sulat ang iyong sagot sa papel.
Narito ang mga kasagutan sa pagsasanay 3. Una, nasyonalismo. Pangalawa, dinasyonalismo. Pangatlo, nasyonalismo. Pang-apat, nasyonalismo. At pang-lima, dinasyonalismo. Kung tama ang inyong mga sagot, bigyan niyo ang inyong sarili ng Angel Clap. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sagutan ang pagtataya. Panoto, suriing mabuti ang bawat pahayag o pangungusap na may kaugnayan sa pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino. Isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Tama kaya ang inyong mga sagot, mga bata? Tara at ating tingnan. Nakuha mo ba ang mga sagot? Bigyan niyo ang inyong mga sarili ng wow galing clap. Wow! Galing! Wow! Wow! Galing! Galing! Wow! Sagutan niyo ang karagdagang gawain. Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin. Hanggang sa muli, mga bata, paalam!